It's your Ilocana girl, Miss Ikada. Wait lang, eyeglasses. Ayan, di ba ang ganda ko? This is Kalugong. Ala, wala akong hikaw. Ayan, kung hindi bagak. Ayan, pupunta kami ngayon sa Cagayan, sa beach, dagat, Matara Beach, sa Gonzaga. Ata yun, hindi ko alam. Basta, kumpurin pagturungan sa kami. Then, hinihintay lang namin yung sakyan namin. Kasama natin ang nag-iisang Miss Sinamit ng San Manuel. Collab na this. Hintay lang namin yung sasakyan. Then pupunta na kami. Kasama ko si Mama saka si Anjong. Bye-bye Esme. Bye-bye. Bye-bye. Kiss na. Kiss. Kiss. Bye-bye. So yun guys. Ito na kami. Meron yung sundo. Ayan na. Sa atin sinamit. Hi guys. Ayan. Update lang tayo. At paalis na tayo. Pupunta na tayong Cagayan. Ayan, ang oras ngayon ay 11:52. Ayan, sila may tulog, ako wala. Charot. Tanda ni, kariling da. Basta jarda. Ayun, ayun sila. Ayun si Ate Mel, Prince, G, Anjong. Yan ito yung pagsasakyan namin guys. Yung iba sa likod kasi hindi kasya doon sa loob. Yan, ayan, pupunta na tayo. At ang oras na. Yan, mag-12 na. Mag-12 na guys. Sasakyan na tayo matutulog kasi hindi tayo makatulog kanina. Umit ni Mama, nakatulog siguro tayo. Hindi, yung makita. 3 hours. Ayan guys, update lang. Nasa Cagayan na kami. Nasa Santa Ana, Cagayan na kami. Papakita ko sa inyo yung view. At chef, sobrang ganda dito kasi umuulan nga lang kasi nabagyo na. Nabasbasa pa amin nga gamit. Yan eh. Yan. Sarap buhay. Patulog-tulog lang. So yun guys, ang lamig dito. Maampon. Maampon. Pakita mo dagat. Dali. Lamig. Hindi tayo makakabingin. Woo! For today's video, mag-ugas kami ng pizza. Nakatapos namin kumain at hindi pa tumitila ulan. Hindi pa tumitila. Kaya magugas muna kami. Namagungunam. May mga taga saan kayo kuya? Baggaw. Ay, Baggaw, Cagayan? O, magahin naman kayo. Hi guys! Magpapalit kami ng swimsuit kasi syempre, umiinit na siya. Di ba? Ang ganda. Ayan o. Mag-swimsuit din si Miss Anjong. Char. At saka si Ate Celine from Maligay Ate. O, di ba? Pag nagdadalawang isip siya kung mag-swimsuit ay hindi. Ababain. Tignan yung outfit namin ni Ate Chow, di ba? Ang ganda. Oh, sexy! Yan, iniwan nyo lang yan! Yan, iniwan nyo lang! My God! Oh guys, Spix G kayo dyan para gumanda naman ang inyong mga yan kasi yung skincare namin is Spix G. Kaya sa mga nagtatanong dyan, Spix G lang malakas. So ito pala yung mga kakainin namin guys. Ayan. Sponsor na Ate Mel. Ate Mel. Yan, siya pa pala yung anong tawag yun, te? Supplier ng Spix G dito sa Region 2. Yan. Sa mga naghahanap ng magandang skincare, syempre Spix G na yan. Ito siya. On hand ko guys, bili na kayo. Ito po yung mga kainin namin. Suka.
Suka ka ng manok. Ata, ni tilapia. Barbecue. Sinatbet. Ayun, sa Ate Mel. Saka si Kuya. Hi, Kuya! Agay, gamit ka na, ane. Oh, hi ka mo. Hi, ikaw na. Wag. So yun guys, maliligo na kami sa dagat at nagpalit na ako kasi nilalamig ako sobra. Siyempre, kitang-kita na yung kaluluwa ko doon. Ayan. Kuya Robby daw, charot. Ayan, maliligo na kami. Sobrang lamig ng dagat. Siguro pinuno ito ng ice. So, charot. Ang laki na yung bata. Ang laki ng aso. Oh, pogi-pogi na. Ayan, ganda-ganda ng aso. Oh, ay! Ganda kasing aso ko. Na-miss ko yung aso ko. Kaya, hiniram ko muna. Oh, diba, kinikis niya ako. Ay! Ay, Bless. Bless yung pangalan niya. Babae siya. Ay, alay ko. Okay na? So, ayun guys. Pupunta pa kami doon sa malaking bato. Magpipicture. Ayan. Ayun. Medyo umaraw na. Kaya nag-swimsuit tayo ulit. Kasi magpipicture na tayo. Kasi hindi ako, hindi ako contento sa picture ko kanina ang gulo. Ay guys, ang ganda ng view dito sa may maraming bato. Ayan, yung kasama ko, kakatapos lang namin nag-picture. Papakita ko yung mga picture ko dito pag, na-edit na. Di ba? Ang ganda, oh. Ayan guys, may kakasal dito nagpa-picture sa akin. Ayan, ay nag-ano sila, prenup. Prenup ba lawag na? Oo, friend up. Good luck po sa wedding nyo. Congrats. Thank you. Hello po. Ayan, mga kapatid. Oh, nagkadutaon eh. Oh. Diba? Ayan, shout out po sa may kababayan ako dito from Isabela, San Isidro. Ayan, nga guys, bibili po tayo ng paninda nila. Ayan. Anong tawag dyan, ate? Inya tawag na, ate? Orchid man. Ay, orchid. Bibili tayo ng, tag-isa nilang orchid. Ito. Bili na kayo sa akin lahat, tag 50 isa yung ganito na orchid. Ayan. Ate, bili ako tag-isa na, ate. Ito po, ate, oh. Tag-isa nyo po. Para same. Ayan. Manang karbenje, aine. Ala pa mo sa nga gasot na, 50. Sa oni. Idailat. Ate, oh. Thank you. Datoy Mm. Thank you po. Thank you, ate. So, hi guys. Ayan, magbabangka kami. Ayun yung bangka, oh. Ayan. Ayun, ito yung mga magdadrive. Asa yung magdadrive? Sila ba? Hindi. Ayun na tayo sa bangka. At lilibutin natin tong view. Ayan guys, pupunta na kami. Ayan, yung mga kasama namin. Si Miss Sinam Eat. kasama ko si Miss Iga doon. Bangka kami. Oh, kapitin, nagkitalapayag yun. Umatnag kayo. Punta yun. Lapayag di kapitin, ha? Eh, kaya mata kuya. Ay, oh, bay ni kuya. Kuya, ghay kamit-kamit yan eh. Uy, nagpintas. Guys, on the way to heaven. Oh, di bang litnaw ng tubig? Nag-iisang bahay guys, pag may zombie, hindi makakapunta yung zombie dyan. Ayan oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda oh. Ang ganda na ganda ng view. Ayun yung mga ano no. Diba? Ang ganda. Oh, karera guys. Oh, karera tayo. Karera oh, karera. Kuya, karera. Uy, karera oh, karera. Hindi kami, sige, partak. Guys, tignan yung mga island guys, oh grabe. Pero nakaka-enjoy. Oh, karera, medyo naabutan na.
baba muna tayo. Magpipicture tayo dito sa Angib. Ano pa nito ate? Angib? Angib Resort. Ayan oh, ang ganda din ng view. Baba muna kami. Magpipicture saglit. Then, punta lang kami. Resort and Victoria lang mga tao. Baba ka na. Bag ko nga eh. Yeah. Guys, pabalik na po kami. Ayun na po yung madaming tao. Napakita ko. Hi guys! Ayan, uwi na kami. Uwian na. Nagpapalit lang kami. Labi na sana namin. At uuwi na kami kasi may nahabol yung mga kasama namin. Ayun, mag-ML tournament. Matalo sana kayo. Pero, ayun, nagpapalit na kami guys. At let's go na. Let's go na. Ayun, sa ate Chamo. Oh. Sana all lang kadala ng damit, no? Ayun kasi hindi ako nagdala. Mas inisip ko yung bikini kaysa yung damit ko. Guys, bye-bye. Bye-bye dagat. Oh, di ba? Ang ganda. Ang daming ahas dyan. Ayan, bye-bye. Santa Ana ng Aramuan. Ang cute ng aso. Nakman kayo? Hi guys, ayan. Kita nyo may tuturain mo dito. Oh, oh di ba? Sino yung Ang sakit. Anong sakit? Ito. Ayan, 6 kami dito sa loob. Sinaklot kami na eh. Tanyo, ayan, ayan, oh. 6 tayo ba? Ay, 7? 7 pala, 7 pala kami guys. Kasya kami. Kasyang-kasya pero kinaya. O, kaya kayo. Ayun na kami. Ay! Ay! Bye-bye! Bye-bye, Santa Ana! Hi guys, ayan, bibili po kami ng mga pasalubong. Mga seaweeds. Ayan, lamis. Oh, may unggoy dito. Hello! Hello! Pwede ka na ate, ante? Hi! Hi ka. Gamang sa'yo, tapicture. Hi guys, ayan, nasa Matara Beach naman tayo. Ito, di ba? Ayan, ito yung mga bangka. Then, dito sana kami talaga sa Matara Beach. Kaso mas maganda doon sa Nangamorwan. Basta yun. Then, nagko lang kami dito. Picture-picture lang din maghanap ng bibilhin na lamis. Nakita kong crabs. Ano madami sa baba? Saan? Saan? Ayun, crabs. Ayun, nagdudulin sila. Meron pa sa baba. Ayun. Crabs, guys. Ano pa? Milo. Guys, papawersin ko yung dagat.